So, ito yung magiging setup natin. Yung frequency generator nakaset ng 100 Hz. May 1.9 volts na amplitude. Tapos, resistor 1 kilo ohms. Then, yung capacitor 1 microfarad. Ganito lang magiging setup. So, dito papakita ko yung capacitor natin na nasa susukatin ko ng yan, nasa 1153 nanofarad, so mga 1.15 microfarad. Ayan, ang formula, angle of impedance, alpha is equal to theta minus tangent inverse minus voltage on monitor 2 times sin theta over voltage on monitor 1 minus voltage on monitor 2 times cosine theta. Itong theta natin, ito yung magiging difference nung dalawang voltage na nakamonitor tayo, diba, sa input saka nakamonitor sa output. Yung phase difference nun, yun yung theta. Tapos ito naman ayan, yung VA2 saka yung VA2, siya yung DUT mo, voltage ng DUT, yung probe yung pangalawang probe natin, tapos yung unang probe yung VA1. So angle of impedance yung alpha. Then yung next na formula, ang kailangan pa natin na isa yung impedance. Yung impedance na to, ito yung is equal to VA2 tapos yung reference resistor natin 1 kilo ohms over square root of VA1 squared minus 2 VA1 times VA2 cosine theta plus VA squared VA2 squared. Ulitin ko, Z is equal to VA2 times RF over square root of VA1 squared minus 2 VA1 VA2 cosine theta plus VA squared. Ito yung VA1, ito yung VA2. Ngayon, nag-run ko na yung simulation. Then, kuha tayo ng measurement sa point A. Then, sa point B din ulit. Point B din. So, sa point B, kailangan maximum. Kunin natin yung maximum amplitude. So, meron ako dito ngayon maximum ng voltage ng capacitor, maximum din ng input natin, then frequency sa input, which is 100 Hz. Ngayon, kailangan natin iset yung phase. Bali, isiset ko yung phase dito. Dito magsisimula yung zero phase. Zoom in tayo ngayon. Tinitingnan ko ng mabuti yung phase niya. Kailangan kasi tumama dun sa 0 points niya para medyo accurate measurement natin ng angle. Ngayon kinukuha natin yung phase difference, yung phase difference ng voltage ng output ng capacitor saka yung voltage input. Ayan, isiset ko siya, igigitna ko siya. Itong blue yung input voltage natin, tapos yung red yung voltage ng capacitor. Makikita nyo may phase difference sila. Gumalaw yung voltage ng capacitor.
siguro masasabi natin delay yung voltage ng capacitor. So ito, sinet ko na yung akala ko i-adjust pala dito yung 316 na ruler. Kailangan ko ilagay doon sa dulo ng period. Teka, lalabas tayo. Gitna ko ulit. 0. Kailangan mag 0 to eh. Yan. Tapos pati yung sa output voltage sa capacitor. Then, yan yung isang period. Na period ng input voltage. Yung blue. So dito, igitna ko to. Kailangan tamaan ko yung 0 degree na eksakto. So mapapansin mo mapapansin nyo yung square dun sa taas, may delta dun. Yung pangalawang row yung pangalawang column, pangalawang row na delta yung 35.7 yan, ziniro ko na para fix. Tapos kailangan kong ngayon mineasure ko na yung zero intercept nung voltage ko ng capacitor. Ayan, ang data natin sa VA1, yung sa input 1.889. Then sa output sa capacitor 1.467. Then yung difference silang dalawa 35.29 degrees negative. Kasi yung voltage ng capacitor sa phasor diagram pababa yun, tapos nandito yung voltage ng resistor with respect to time, then yung voltage ng buong network nasa baba, nasa fourth quadrant yung data. Pagka inductor naman, itong vector na to nasa taas. So looking back dun sa data natin, substituting dun sa equation para makuha natin yung alpha, which is yung angle of impedance. So ito yung formula kanina sa alpha. Alpha is equal to theta minus tangent inverse VA2 sin theta over VA1 minus VA2 cosine theta. Then substituting into equation, minus 35.29 degrees minus tangent inverse. Then ito yung VA2 1.467 negative times sine minus 35.29 degrees, yung phase difference nila. Then 1.889 minus 1.467 cosine negative 39.29. So ang lalabas minus 86.07 degrees. Yun ay alpha. Then sa impedance naman, recalling yung formula VA2 RF divided by square root of VA1 squared minus 2VA1 VA2 cosine theta plus VA2 squared. So substituting the data, VA2 natin 1.467 tas RF 1 kilo ohms over square root of 1.889 squared minus 2 times 1.889 1.467 volts cosine negative 35.29 plus 1.467 squared. So substitute lang dito, ang lalabas 1341.11 ohms. So yun yung Z natin. Then para makuha natin yung capacitance na,
Capacitance is equal to negative 1 over 2 pi f Z sin alpha. Ito na yung formula na gagamitin natin. So, yung frequency natin dyan, 100 Hz, ito, yung F. Yung Z natin, itong 1341.11 ohms. Sin, yung alpha, yung kanina, yung negative 86.07. Substitute lang, makukuha na natin yung capacitance, 1.189 microfarad. So, chinek natin dun sa volt, yung sa BOM natin kanina, sa volt sa tester. Nasa range din na gano'n, 1.15 o microfarad. Nasa ganun ding range. Then, yung equivalent resistance is, ito yung formula, is equal to Z cosine alpha. So, kanina, yung equivalent resistance, ito yon. Ito yung capacitor mo, may equivalent resistance. Ito yung kukumpute natin. So, Z cosine alpha lang, 1341.11 ohms times cosine negative 86.07. So, lumalabas 91.92 ohms.